Jokay, may pa-challenge ako sa'yo. Oh, ano naman yun? Gagawin ko yung sounds, gagawin mo yung expression. Ano? Gagawin mo yung sounds. Oo. Tapos, ako yung expression. Oo nga. Ano naman kalokohan yan? Hindi kalokohan to. Pag ito, ay talaga naman tatamaan ka sa akin. Sige, subukan natin. Ano? Ready ka na? Sige. Giya! Aba, nakuha mo ah. Magaling ka pala sa ganyan. O sige, try ulit natin isa pa. Ano? Ready ka na ulit? Talagang mahusay ka. Sige, subukan natin ito pangatlo. Ready ka na? Ang pangit mo, Butchokay! Ang pangit mo, Butchoka! Buisit ka? Anong pangit? Mas pangit ka sa akin, buisit!